Dumating na sa South Korea ang unang batch ng 23 Foreign Seasonal Workers o FSWs mula Mabalacat City upang magtrabaho sa Taebaek City. Nitong Huwebes, April 9, nang makarating sa Incheon International Airport ang mga FSW matapos lumipad galing Clark International Airport. Naging posible ang pagpapadala ng mga manggagawa sa SOCOR kasunod ng pakikipag-ugnayan ng local government unit sa Department of Migrant Workers. Hiniling ni Mayor Jeld Aquino na i-lift ang ban para sa deployment ng mga workers sa naturang bansa. Matatandaan din na Enero ngayong taon nang pirmahan ng Mabalacat LGU at representatives mula Taebaek City ang Memorandum of Agreement o MOA upang tiyakin ang ligtas at maayos na working conditions para sa FSWs. Sa ilalim ng MOA, inaasahang makatatanggap ng sapat na benepisyo ang seasonal workers, kabilang na ang maayos na pasahod at matitirhan. Binigyang diin naman ng alkalde na ipinagbabawal ang anumang koleksyon o salary deduction na ipapataw sa mga seasonal worker. Kasama si Arlene Salonga, Bryce Oracion, CLTV 36 News.